Hold up. Tawag doon, pagawa tayo ng clothing line, brother. Tapos tawag dito, clothing line, pangalan natin Cool Kid. Pwede ba? Oo, Cool Kid, yun na lang yung paggawa natin. Tapos yung spelling ng Cool Kid, K-O-O-L. Tapos yung K-I-D. Okay ba, hindi ba masyadong judgment? Okay lang daw. Tapos yung I niya ganito, yung ganong sign. Paano sign? BBM? Ay ganito. Okay, sige, pwede ganito. Pagawa kami ng clothing, guys, clothing line. Tapos kung sakaling gusto niyo mag-avail, pero itatry pa rin namin yung gagawa muna kami ng sample. So okay, papunta kami ngayon ng Dagupan, Pangasinan. Meron lang kami asikasuhin doon. Ano asikasuhin natin, brother? First summer. Okay, so ayun guys, may gagawin lang kami sa Dagupan. Ayan, ang content pala natin ngayon, kikitain natin ngayon ako si Doggy, mas kilalang Boss Dogs ng NXP. So, meron siyang exhibition game ng basketball sa may Asingan, Pangasinan. And after nito dito sa gagawin natin sa Dagupan, pupunta kami ng Asingan, Pangasinan. Then, ewan ko, mag-start yata ng mga around 4 PM yun. So, time check. Ang oras na? Siratong ko pala. Okay, siguro nasa mag-alas 2 pa lang. Okay, pupunta kami ng after dito, punta na kami ng Asingan. Okay, punta kami ng Asingan. Tapos, ang alam ko po, andun si Renny J, Sumpak, Nakil, Dale. Tapos yan, shoutouts nga pala sa mga sa mga fans ng NXP. So ayan, yun, then syempre si Doggy. Tapos yung jowa niya, si AJ. Yan, so malapit naman na kami ng Dagupan. Yan, kita nyo naman na. Nandito na kami sa Welcome to Dagupan. So ayun guys, kita-kits na lang tayo dun mamaya sa Asingan. Number 69 is there. Nice one! Naman ang pasa ni Doggy. Line pass. Pass to the middle. It's good. And it's good points by number 69. Rodriguez pass to the teammate, number 48. Go back to the teammate. Pass to the Rodriguez again. Number 1 back to the Rodriguez. 10 to shoot. Rodriguez. 5 to shoot. Pass to number 2. The layup. That is a count. Doggy. Dribbling the ball. 10 to shoot. Doggy. Now wala ang bola kay Doggy. Pass to the small number 8. Pass to Leon, number 1. Layup. Left by number 2. Passing the teammate for a three, no good. Rebound by the big man. Number 6, pasa bote at Pamela. Pass number 1. Namin! Hold up! Hold up! Hold up. Nice one! Ayun, hold up tayo guys, hold up tayo. Hey! Hold up! Hold up! Hold up. Salamat bro, salamat. Donkey! Hold up! Hold up! Hold up. Hey! Bosti, hold up! Bosti, hold up! Bosti, hold up! Bosti! Come in, hold up! Come in! Hold up! Hold up! Hold up. Hold up! Hey!
So ayun guys, no, tawag doon, day 2 nga pala ng vlog natin. Then hindi na ako nakapag-vlog kahapon sa Asinggan after ng game nila Doggy. Then wait a minute. Bigla kasi ako niyaya ng isang tropa. Kung kilala nyo si Elmer Tan, meron rin siyang YouTube channel. Yan, ito. Elmer, ano na yung pangalan ng channel mo, tol? Ayan, Tan ba yan? Yan, ito, nasa ano na lang, lalabas na lang dito sa screen. Then, so ayun, biglang pumunta ng bahay natin si best friend para yayain tayo. Saan ba ako yayain, tol? Sa Baguio. Guys, oh. Pinuntan ko lang siya sa bahay nila, tapos niyaya ko papunta Baguio. Biglaan yun. Dahil wala kaming suot. Tignan niyo yung suotan namin, guys. Ayan. Naka-short pants. Huwag nyo kami sasabihin kamote kasi meron naman, naka-helmet naman kami. Full face yun. Naka-full face kami. Kaso ang problema nga lang, naka-chinelas kami. So, ayan guys. Andito kami ngayon sa may Baguio. Ay, hindi, andito kami sa may Lion's Head. Camp 4 to, no? Camp 4 o Camp 5? Okay, sorry. So, biglaan kami ni Aya dito. Hindi ko alam kung anong trip nito, pero time check. Anong oras na, tol? 5:51. Oh, yan, 5:51 PM na. Biglaan lang kaming napaakyat dito. Mantitrip lang kami dito kasi first time niya pala. First time niyang umakyat ng Baguio. So, tol, anong feeling na Anong feeling na first time magdadrive dito? Anong feeling? Siyempre, masaya. Masaya? Siyempre, lamig sa daan. Wala kaming jacket, guys. Wala kaming jacket. Talagang seryoso na ganito lang kami. Kaya guys, ride safe na lang sa amin. And siguro dito ko natatapusin yung vlog. And kita-kits na lang tayo doon. Hindi ko alam kung mapag-vlog pa ako. Siguro, popost ko na lang po sa sa next content ko. And dito ko natatapusin. Like, comment, share, and subscribe. Suna, peace out. Peace! Dito tayo. Peace!